Kumusta po kayo? Bago po ang lahat, first things first. Good morning po. Sinisimulan po natin ngayon ang first things first. At dito po, tinatalakay natin sa unang bahagi ng umaga natin ay ang first readings na binabasa po sa banal na misa. Ito pong tinatalakay natin kasi madalas po kasi marami na tayong alam tungkol sa gospel readings. Pero konti po ang nagsasalita sa first readings. Pero ang first readings, bahagi din po yan ng Biblia, ng banal na kasulatan. Kaya susubaybayan po natin ang mga first readings, basahin po natin at kuminsan kailangan ang basahin ng dalawa o tatlong beses bago maintindihan kasi hindi po tayo sa familiar sa mga istorya at sa mga kaisipan na tinatalakay dito. Ang pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Ito ang sinabi ng Panginoon, ako mismo ang maghahanap at mag-aalaga sa aking mga tupa kung paanong hinahanap ng pastol ang tupa niyang nawawala. Gayon ko din hahanapin ang aking tupa. Kukunin ko sila saan man sila itinapon noong panahon ng kanilang kasamaan. Titipunin ko sila mula sa iba't ibang dako upang ibalik sa sarili nilang bayan. Doon ko sila aalagaan sa kaparangan ng Israel, sa tabi ng mga bukal ng tubig, at sa magagandang pastulan. Aalagaan ko sila sa sariwang pastulan, sa tahimik na kaburulan ng Israel. Ako mismo ang magpapastol sa kanila at hahanap ng kanilang pahingahan. Hahanapin ko ang nawawala, ibabalik ang nalalayo, hihilutin ang napilay, palalakasin ang mahihina, at babantayan ang malulusog at malalakas. Ibibigay ko sa kanila ang kailangan nilang pagkain. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ngayong araw ay ang dakilang kapistahan ng kamahal-mahalang puso ni Jesus, the most sacred heart of Jesus. Ito ay ginagawa sa Biyernes pagkatapos ng kapistahan ng Corpus Christi, ang kapistahan ng katawan at dugo ni Jesus. Magkaugnay ang dalawang kapistahan ito. Ang dalawa ay nagpapahayag ng pag-ibig ni Jesus sa atin. Binigay ni Jesus ang kanyang sarili bilang pagkain para sa atin kasi mahal niya tayo at ibig niyang makiisa sa atin. Ang pag-ibig ni Jesus ay siya rin nilalarawan ng banal na puso ni Jesus. Isang pusong nakausli sa dibdib ni Jesus. Isang pusong sugatan pero patuloy na umaalab. Ang napakahalaga ring pahayag ng debosyon ng Sacred Heart ay ang pagtanggap ng banal na komunyon. Kaya talagang magkaugnay ang dalawang kapistahang ito. Ang pinakatanda ng pag-ibig ni Jesus sa atin ay kanyang pagkamatay alang-alang sa atin. Sinabi ni San Pablo na mahirap ng isang tao ay mamatay para sa kanyang kapwa. Pero kung talagang mabuti sa atin ang kapwa, maaari pang ibigay ang buhay sa kanya. Kaya pinakita ni Jesus ang pagmamahal niya sa atin na tayo ay masama pa. Kaaway pa tayo ng Diyos. Makasalanan pa tayo. Namatay na siya para sa atin. Ito ay pagsasapalaran ng Diyos. Na sana naman dahil sa nag-alay siya ng kanyang buhay noong masama pa tayo, tayo ay magpakabuti na. Talagang ito'y malaking pagsasapalaran. Papakinggan ba natin ang kanyang pag-aalay? Papansinin ba natin ito? Magbubunga ba ito ng pagbabago? Para sa iba, oo. Marami mga santo ay nadala sa kabanalan dahil sa realization ng pag-ibig na ito ni Jesus. Pinagninilayan nila si Jesus na nakapako sa krus. Pero marami rin mga tao na nagbabaliwala sa ginawa ni Jesus para sa atin.
Kaya bahagi din ng debosyon sa mahal na puso ni Jesus ang pagbabayad puri sa mga kasalanan ng mga tao sa pamamagitan ng ating mga panalangin at pagsasakripisyo. Mapunanawa natin ang mga pagkukulang at pagbawalang kibo ng iba. Nung tayo makasalanan pa, namatay na si Jesus para sa atin. Ano pa kayang hindi niya gagawin kung tayo ay tutulungan at patawarin na ngayon tayo ay natubos na ng kanyang dugo, nabayaran niya na? Papabayaan niya pa ba tayo? Namatay na nga siya para sa atin. Ano pa kaya ang hindi niya gagawin upang patuloy tayong tulungan at dalhin sa landas ng kabanalan? Dito nakabase ang ating paniniwala sa pag-ibig ni Jesus sa atin. Talagang tutulungan tayo ni Jesus. Ito ang assurance sa atin ng Sacred Heart of Jesus. Noong mga panahon, ang ginagamit na paraan upang pabutihin ang mga tao ay pananakot. Kung hindi sila susunod sa Diyos at magsisi, sila'y itatapon sa impyerno o makakamalas-malas ang buhay nila. Takot ang pinaiiral. Sa ating debosyon sa Sacred Heart, ang binibigyan ng diin ay ang pang-akit sa atin dahil sa pag-ibig ni Jesus. Sana matunaw ang ating puso dahil sa pagmamahal niya sa atin. Ang kanyang dakila at tunay na pagmamahal, sana ang isuklian din natin ang ating pagmamahal sa kanya at sa ating kapwa. Kung takot ang mamamayani, maaaring hindi tayo gumagawa ng masama, pero malayo ang puso natin sa Diyos. Hindi naman natin siya mamahalin kasi natatakot lang tayo sa Kanya. Pero kung nakatikim at naakit tayo ng Kanyang pag-ibig, hindi lang sa hindi tayo gagawa ng mga bagay na ayaw niya, lalapit pa ang ating loob sa Kanya dahil sa pagmamahal. At dahil sa pagmamahal natin sa Kanya, sisikapin din natin maibsan ang Kanyang lungkot sa pagkakasala ng iba. Kaya gagawa tayo ng mga paraan na matigil ang iba sa paggawa ng ayaw niya at magbabayad puri tayo sa Kanya. Masisikapin natin na mahalin siya upang mapalitan ng kaunti man lang ang pagkukulang ng iba. Kaya makikiisa din tayo sa gawain ng pagtubos sa ating kapwa. Ang unang pagbasa, at ako po ay si Bishop Broderick Pabillo dito sa First Things First.